Hi guys, it's time to cook again. We will do a basic recipe for today. Yung paborito ng aking mag-ama na tortang talong. Ang gamit po nating mga talong dito guys is yung malalaki kasi ito yung very common na nabibili namin sa mga supermarkets dito sa UK. Mas maganda sana kung meron tayo yung maliliit kasi mas madaling maluto, pero masarap din naman siya. So, meron tayo ditong talong, tatlong talong. Tapos, meron ako ditong tatlong large eggs. Meron akong olive oil. Gagamit din tayo ng salt. Meron ako ditong Knorr seasoning. Powder siya. Yan. And then, meron akong white ground pepper. At meron tayong garlic granules. At syempre, nagpainit ako ng tubig doon na 8 cups. At gagamit din tayo ng malaking pot. So, umpisan na natin guys. So, pakuluan po natin yung tubig. At habang hinihintay natin kumulo guys, tusok-tusukin muna natin yung mga talong. Pasensya na, malikot yung kamay ko kasi ako rin yung kumukuha ng video. Ayan. Tusok-tusukin natin siyang ganun, guys. Okay. On both sides. Konti lang para pumasok yung tubig at maluto siyang maigi. Ganyan. So, yeah. Gawin natin sa tatlong talong yon, syempre guys. So, pag kumulo na ang ating tubig guys, natatawa ako kasi sabi ko dun sa una, pag kumulo na yung ating talong. Anyway guys, pag kumulo na yung tubig, ilagay na po natin yung mga talong. Ayan guys. Multitasking ako ngayon. Ayan. There you go. There you go. Takpan na natin. Tapos, ilagay natin siya sa medium heat pagka yung kumulo na. So, pakuluan po natin siya ng mga 15 to 20 minutes guys. Okay? Okay, so i-check din natin in between para makita kung lumambot na. Tapos pwede rin naman nating baliktarin. Okay guys. So after 20 minutes guys, chinek ko na siya kanina at malambot na. So patayin na natin yung apoy and then hanguin na natin siya at ilagay dito sa malamig na tubig. Ayan na siya guys. Hanguin na natin. Lagay doon. Ayan. Ayan. Oh, sorry. Foggy na. Okay. So, hayaan natin siya dyan, guys, ng 5 minutes or more para lumamig. Para hindi tayo mapaso pagbalatan natin. Okay, guys. Malamig na siya. So, umpisa na nating tanggalin yung kanyang balat.
Ayan. Mas mahirap siyang balatan guys kasi yung talong na nakasanayan natin. Yung maliliit na talong. Pero, tiyagaan mo lang. Ayan. Guys, yung mga resepeng sinishare ko sa inyo is kung ano yung hinahain ko sa mag-ama ko. Ayan o. So, ilagay natin dito. Tapos, gawin uli natin itong dalawa. Alam ko guys, marami sa inyo magagaling magluto. Pero syempre, ginagawa ko to kasi meron syempre yung mga bata pa na gusto ring matutong magluto. So, okay lang na mag-share din tayo ng mga basic cooking katulad nito. Kasi, ganito din naman ako nag-umpisa guys. Hindi ko alam magluto, pati nga magsaing, hindi ko alam. Kaya lang, syempre, nanonood ako ng mga videos. Ganyan lang. Natuto din ako. Syempre, tumanda na ako. Medyo marami na rin akong natutunan. So, ayan guys. Lagay ko ulit siya doon. Ayan. Purpose niyan is para masipsip niya yung mga excess, water. Para hindi siya matubig mamaya. So, balatan natin yung isa pa. Panghuli. Dito sa bahay guys, kahit anong luto ng talong. Paborito naming tatlo yan. Ayan. Ingat din tayo sa pagpapakulo nito guys kasi pag nasubrahan naman ng ng pagpakulo, hindi na siya madaling tanggalan ng balat. Ayan. So, ayan na yung tatlo nating talong. Ipat dry natin siya guys. Dali ha. Kuha ako ng extra plate. So, pinapat dry ko siya. Ayan. Guys, yung tip dito sa kitchen towels na ginagamit ko is doon ko nabibili sa Costco. Medyo sila, yung makakapal ba? Kasi yung mga nabibili ko sa supermarket, super ninipis. Ayan. So, maganda to for cooking. So, ayan na siya. So, magpo-fry tayo. So, guys, eto yung ating tatlong eggs. Ibit natin siya. Tapos, haluan natin siya ng 1 teaspoon ng garlic powder. Sorry guys, natapon. Tapos, half a teaspoon of ground white pepper. Tapos, maglagay tayo ng Knorr seasoning na powder. Mga half teaspoon lang, guys.
And then, maglalagay ako ng 1 teaspoon na salt. Mix natin. Ayan guys, pag wala na yung mga lumps, dito naman tayo sa talong. So, i-mash natin siya dahan-dahan. Ayan. Ganyan. So, at this point, guys, magpainit na tayo ng kawali. Ayan siya, oh. Diba, guys? Ang laki. So, guys, nagpainit na ako ng kawali. Tapos, naglagay na rin ako ng oil. 1/4 cup lang yung nilagay kong oil, guys. I-avoid natin yung maglagay ng napakaraming mantika kasi tendency magtatalsikan. So, eto na yung talong natin kanina. I-dip na natin dito sa mixture. You go. And then you go. Yan guys. So, make sure natin guys na yung mantika is mainit na. So, maglalagay na tayo. Forward show guys para hindi kayo talsikan. There you go. Lagay nyo yung mga excess na eggs doon. Ayan. Naka-medium heat tayo, guys. Check natin yung ilalim. Ayan. Ayan lang natin siya maluto konti, guys. Then, ibabaliktad natin. Meron tayo ditong plato, nilagyan ko ng paper towel. Ayan guys, luto na yung kabila. Ibabaliktad natin. Dahan-dahan. Wow, hindi pwedeng dahan-dahan. Medyo bilisan konti. Yan guys, pag naka-medium heat tayo, hindi tumatalsik yung mantika. Pwede naman kayong gumamit ng ibang mantika guys. Hindi olive oil. Ayan. Kaliwete ako kaya dito tayo. Ayan guys, hindi pa siya luto. So hayaan nyo lang. And then, check natin mamaya. Check natin ulit, guys. Hindi pa. Yan nyo lang muna.
na natin ulit. Lapit na. So, depende sa inyo guys kung paano nyo kontrolin yung apoy at this point. Kasi minsan nagmamadali kayo. Pero ako, naka medium heat pa rin. Kaya medyo matagal siya konti. Takot akong matalsikan. Ayan. O, diba? Malapit na siyang maluto. Ayan guys, so luto na siya. So hanguin na natin siya dito sa plate na may paper towel. Dali lang. Mukhang mabigat. So kuha lang tayo ng sandok. Uy! Nagulat ako. There you go guys. And then, ilagay natin siya dyan. Para matuyo konti. So, hayaan nyo muna konti yung mantika and then, the same procedure para sa pangalawa at sa pangatlo. So guys, eto na yung ating tortang talong. Ayan. So, isusunod ko naman yung isang putahe na isa-serve ko kasama nitong talong. Sana nagustuhan nyo guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to guys, please like and share na din. Okay? Salamat! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a